Okay. Gusto niya dalhin na yung... Ayan o, di ba ganda? Oh. Lagay ko siya dito. Tapos nakita ko na live stream. Ano yung live stream? Premiere si Yen. Thank you, Yen. Grabe, nahiya ako. Sobra-sobra yung pagkakasya. Pinicture ako ni Steph ng Team Blended. Nilagay niya doon yung aking channel na nag-premiere ako. So, nada. Good morning, mga lalabs. Maaga ako nagising. Hindi naman super aga, pero ano na, mga alas 6 na ng umaga. Kasi magluluto ako ng dinner ni Bana at ni Sofia. So, yung sa mga bago po dito, welcome po sa aming channel. Ako po pala si Yen. Dirir ako ng hilamos ba? Hilamos ako ng konti kasi super ano ng mukha ko. So, ito lang yung lutuin ko mga lalabs. Chili con carne. So, gamit ako ng ito, minced meat, chili con carne, and then rice. Yun yung gagawin ko for today. Para mamaya pagdating ni Bana, may dinner na sila. Alas 10 din ako, papasok today. So, kaya nagmamadali ako ng konti. So, kumusta naman kayo? Shout out sa mga bisdak dyan, sa kahit saan sulok man ng mundo. Yung mga friends din natin sa Manila, sa Taguig, sa Bulacan, kung saan-saan pa. Welcome po dito sa aming channel. Ako kasi, pagkatapos nito, gisingin ko pa si Sofia, mga 6:30, tapos maganda ako ng breakfast sa kanya. Siya na mapakainin ko, tapos bihisin ko, handa ko. Ganon. So, mga lalabs, tapos na ating chili con carne at saka rice. Yan yung request ni Bana. And then, ngayon, niluluto ko lang yung toasty ni Sofia. Binuksan nila yung pinto. Good morning, anak! Let's change this as well. Oh, you're licking. Let's put the mat. Hi. Your baby. There's my baby there. Oh, with the elephant. So big lubot naman the elephant. Oh, She smiled. Yeah. Okay. Mama, get your breakfast, yes? Tingnan nyo yung elepante. Yung lubot, oh. Yan yung katabi din niya kagabi. Yan, katabi niya. Nasa ano niya palagi. Kung hindi siya nakaside, nakapatong sa kanya. Ayun yung elepante. The neck is open. The neck is open. Lala. She likes it, Ay. She likes it when Dada's kissing her. Yeah? The bunny? Yes, it's fine. Come. Oh, kiss mo. No! She tries to bite me with her teeth. No, no. Yeah. No, Mama, no.
Come on, let's change na. Yeah. No. What? No, go to school. No. Dada's ready, you see? No. Yes. Yes, say yes. Yes. Yeah, that's one. Ito yung struggle namin every day. Yung binibisan si Sofia kasi tumatakbo na siya ngayon. Tapos, nagno-no na. Kung ayaw niya talaga. Para bang namimili na din ng damit minsan. Pero pag dress yung isusuot mo, talaga yan. Happy-happy yan siya. Pag, kahit anong dress, basta dress. Talaga hindi ako marunong maglagay ng hair ni Sofia. Tignan niyo. Poor thing. Reklamo. It's still early. Kuya, aalis na siya. You ready? You still have 5 minutes. Where's Blanket? Blanket, Dan? Blanket, Bunny. Where are they? Yes? Is your thing buttoned already? Kind of good. Yeah. Yeah. Ah, I doing it while you were doing it. Huh? okay. Oh, goy! Oh, shoo! Oh, shoo! That you let her cry. Just in the car. Can kiss mo, mama. Long kiss. Daddy kiss. Magagawa, laging natutulala. May patago-tago na si Dada ngayon, ha? Teka lang, yung ano ba, yung bibig ni Sofia. May ano pa, kailangan kong i-wipe. Ayan pa, vlog pa more, vlog pa more. Anong, tignan nyo yung batang yan. Uy! Slowly, anak! Okay. Gusto niya dalhin niya yung elepante. Be careful. Oh. You're a big girl naman. Tignan niyo yung hair. Yan yung hair ni Sofia ngayon. Mama did it. So my goodness. Ay, nakakatuwa talaga yung yung pag may baby ka. Dati hindi ko talaga to nare-relate kasi wala talaga akong anak na matagal akong hindi nagkaanak. So, mga 10 years in the making and practice namin si Sofia. So, ngayon na may Sofia na, so lahat ng laruan minsan, binibili ko, like kahapon, binili ko yung yung maliliit na animals, yung mura lang sa Action. So, 10 yung binili ko, wild animals at saka farm animals. So, lahat yun, kasi nag-shower siya, so sinama niya lahat sa shower, sa bath niya. Tapos, pagtulog din, dinala na naman niya lahat sa tabi niya. So, nung natulog siya, kinuha lahat ng dada niya, yung 10 mga animals. At tapos ngayon, yung new niya na elephant, kasi bago-bago, ilang days pa lang niya yun, nilalaro. Kasi nakita niya, naka-display lang sa, sa aparador. Tapos, ngayon, first time, sinakay niya sa, sa sasakyan ng dada niya. Pero okay naman yan si Sofia kasi pag sabi ng dada niya na iiwan niya talaga yan sa car. Tapos yung dada niya, yung little bunny lang. So, lahat ng mga stuffed toys niya, yung gusto niya, nakapila yan siya lahat sa bed niya. So, kagabi na naman mga lalabs, nagtaka si Bana kasi hindi ako tumabi sa kanya. Natulog ako sa sahig, sa kwarto namin. Kasi yan yung lugar ko or ni Sofia. So, kagabi, sabi ni Bana sa akin, natulog daw ako sa sahig. So, sabi niya, na-shock daw siya kung sino daw yung katabi niya. Sabi niya, lumipat daw. Akala daw niya si Sofia yung tabi niya, pero hindi. Ako daw yung tabi niya. Tapos, tinignan niya daw sa sahig. Andun si Sofia kasi lumipat na naman si Sofia sa aming kwarto. Ewan ko, mga alaog na siguro yun. Pero, diretso siya ng tulog. Tapos, dala-dala niya yung elepante. Nakakatuwa talaga. So, mga lalabs, maligo muna ako. Hi, mga lalabs. Back to the camera naman tayo. Back to the vlog. Pansin nyo yun, Upaw na dyan, diba? Ayan, Kaya minsan, ginaganon ko yung hair ko. Kasi yung, parang dito ba, wala na masyadong hair. Pero parang same kami ng mama ko. Kasi yung mama ko, ganun din. Medyo pakalbo na yung dito ba. Sabi nila sa pregnancy. Hindi naman din siguro sa pregnancy. Kasi dati na din akong ganito. Ano ba tawag yan? Yung, ano ba yan sa, nakalimutan ko yung term. Nagluluto lang ako ng itlog ngayon.
Ay, tanggalin ko muna tong jacket kay manimaho to ng itlog ba. Ito suotin ko sa trabaho mga lalabs kasi nag-t-shirt lang ako tapos medyo malamig ngayon. Kaya parang nag-jacket ako. Ay, sorry yung sa camera, nag-jacket ako mga lalabs. Antayin na natin itong maluto. Tapos, pupunta ako na Lidl na naman. May ano daw ngayon. Ngayon lalabas yung ano. May halaman. So, bibili tayo ng halaman. Kasi mura lang talaga sa Lidl. 3 euro, 4 euro, 6 euro. Ganun lang. And then, maganda pa naman yung mabulaklak. Wala kasi pa kaming time pumunta sa IKEA. Kasi ngayon, pag pumunta sa IKEA, tapos pagkasama namin si Sofia, tapos pag may bibilhin kami, hindi na katulad natin na malaki yung sasakyan namin. Ngayon, maliit na kasi. Pag may bibilhin kami, hindi na magkasya pag andyan si Sofia. So, sabi ni Bana, pag pumunta doon, kailangan ready. Or ano ba kaya? Parang ganun ba? So, hindi na muna. Kasi pinag-iisipan pa din namin. So, mag-iitlog ako for breakfast, tapos tinapay at saka tea. Yung tea ko, nagti-tea na ako ngayon. May minsan-minsan. Kasi sa work din tea ako. Minsan isang coffee, tapos tea. May nagtanong pala sa atin doon mga lalabs. I-share, sagutin ko ha. Yung sa nalalaman ko lang ha, may tinanong doon, ano ba daw yung diferensya sa country ni Steph na Germany at sa country namin na Netherlands. So, unang-una, Germany is malaki. Sobrang malaking country yan. As in, hindi ko alam kung gaano kalaki yung Germany. Tignan nyo muna sa sa Google. Pero yung Netherlands sobrang liit lang. Hindi ko alam din kung ilang yung mga taong nakatira dito. Basta kung ilalagay mo yung Netherlands sa Germany, sobrang laki ng Germany. So pareho silang nasa Europa. Pareho ding may winter, may snow, may winter, may autumn, may ano ba 'yun? Spring at saka summer, pareho lang din. Syempre, yung language, iba yan mga lalabs. Pero meron ding mga words na medyo similar. Tapos, mostly din sa tao na napansin ko sa Germany is ayaw nilang magsalita ng English. So, parang napansin ko lang yan kasi pag pumunta ka sa trabaho namin, sa outlet, pag tatanungin Netherlands English, sabi nila Deutsch. So, kailangan magdo-Deutsch ka. Pero may iba naman din nakakaintindi ng English. Pero pag pumunta ka sa country nila, parang German lang talaga yung kailangan mong sabihin. So, sa mga rules naman ng siguro ng mga magpapakasal, asawa, ganun, iba din yung rules. Pero pag kumuha ka ng Schengen, yung para bang kung gusto ka bumisita sa Europe, kung gusto mo ng Schengen visa, yung Germany at Netherlands, pwede mo lang pasukin. Labas-pasok ka lang. So, yung Germany sa amin, di ba, nung nag-grocery kami ni Bana sa Germany, mga 20 minutes lang siya sa amin kasi yung Roermond, nasa border lang siya ng Germany at saka Netherlands. And may malapit din kami na lugar na sa Belgium. So, ideal talaga, pag nag-tour kayo sa Europe, kunin nyo yung Schengen, pwede kayong pumunta sa Netherlands, Belgium, Germany, France, Luxembourg, Spain, Italy, ano pa ba yung mga sikat na mga lugar, yung mga ganon. So, pwede nyo yang siyang gawin. So, labas-pasok lang kayo. Ano pa bang mga diferensya? Sa pagkain, may mga specialty din sila, pero mostly pareho lang European, tapos, pagdating sa mga bilihin, mura sa Germany kaysa dito sa amin. Tapos, pag bumili ka ng mga tinapay, yung portion sa Germany ay sobrang laki. Pag nag-order ka sa restaurant, sobrang laki kaysa sa Netherlands. Tapos, yung mga help din sa government, mas malaki yung nabibigay ng Germany. Kasi, di ba malaki din yung country. Sa amin, Netherlands, maliit lang din. Oy, nagbiblink na naman yung aking camera mga lalabs. Teka lang ha. Nag-bread at tinapay daw ko, pero kinuha ko rice. Kasi may rice, oh. Rice lang, kunti. Kunti lang para power tayo. Kasi baka malit na naman yung ating break ngayon. So, yun lang. Tapos, tea. Lagyan ko lang ng konting toyo. So, kain na tayo mga lalabs. Ulo.
Galing ako sa Lidl. Hindi ko na kayo pinaalam. Ngayon lang. May tanim. Yung tanim nila, €4 lang. Pero wala akong pot sa isa. Ha? Yan, lalabs. Super happy ko. Diba, ang tagal ko ng gustong bumili ng plants. Hindi ko alam. So, good luck na lang kay Sofia. Ayan, kasyang-kasya. Ayan. Hey, welcome to your new home. Parang ganun. Ayan o, di ba ganda? Oh, lagay ko siya dito mga lalabs, ha? Good luck kay Sofia. Lagay ko siya dito. Kasi dito, bakante. Wala na akong electric fan. So, dyan ko siya ilalagay. Ayun. Ayan. Ayan, oh. Diba? Hi, mga lalabs! I'm home! Hey, Dada's here. Did I kiss you already? Yes. Okay, now na lang. Finish daw. Too late. Too late! Dada had chili con carne. So, they've already eaten. Sophia had the, keep nuggets. Then, meron akong binili for Sophia. Jogging pants. Yeah. Oy, grabe. Sobrang tuwa ko talaga mga lalabs. Kasi furniture ako ni Steph ng Team Blended. Nilagay niya doon yung aking channel nung nag-premiere ako. So, at tapos na yung premiere ni Sister Yen. Thank you so much kay Yen no Yen. Sa mga youngsters. Salamat sa pagpunta niyo dito sa amin. Thank you so much, Yen. Thank you. Say thank you. Thank you. So, thank you sa mga blenders dyan. Shout out sa inyo. Steph. Dankeschön. Dankeschön. Kay Papi. Sa mga angels. Kay Nathan. Salamat. Kay Tepnoy ba yun? Stephen. And kay Arya. Parang tinga yun siya sa akin. Diba? Ganun siya sa kanyang tinga. It means na my voice is so loud. She gets too excited. Yeah, I'm so excited because I wanted to cry earlier. Around, when was that? I was having a break at work, mga around 2 o'clock. Yeah, around 2 o'clock, and then someone texted me. Nag-PM sa akin si Frau Jen from Dusseldorf. Isa din siyang blenders. And nanonood din siya kay Steph dati-dati pa. So, shout out kay Frau Jen and Frank and family. Siya ang nag-message sa akin na shout out daw ako ni Steph, as in, sa una-una pa daw ng vlog niya. Andun na daw yung vlog ko, naka-picture na yung aking channel. So, thank you, Steph. Ewan ko anong tawag ko sa iyo. Madam, Miss Steph, Sister Steph, or Idol Steph. Okay ba yun? Idol Steph? Lodi na ba tawag ko sa'yo? So, kanina pa ako sobrang excited pero wala akong camera. Cellphone lang kasi yung dala ko, tapos nasa work ako ba. Tapos talagang yung utak ko ba, nasa ano lang, nasa pag-vlog lang, nasa pag-YouTube. Sabi ko, hi, salamat. Tapos yung nagbabike ako, ay, teka lang, watch ko na Sophia. Tapos yung nagba-vlog ako, talagang, panay, why, okay. What happened? Don't scream. She's leaning over. Okay. I think she dropped something. She doesn't want Mama. No, she doesn't want Mama to touch her. Okay. So, yun, grabe talaga. Sobra. Kanina pa ko yung isip ko. Nagbabike ako. Yung... Yeah. Si Mama is here. Here. At the back. Tapos kanina pa talaga ako sabi ko, ano kang gawin ko? Pero kanina pa ako yung na-excite na talaga. Pero ngayon parang na-delete nila yung excitement ko ba, na gusto ko sanang umiyak. Parang na-overwhelmed ako ba. Sobrang touch ko kasi baka sabihin niyo na siya lang pipicture ko sa pinipicture ko. Picture, ano ba yun? Yeah, that's Mama. Mama daw in the card. Nakita niya. Parang siya lang pinipicture ko. Hindi.
sinasabi din ni Steph yung sa mga blenders, alam nyo, sobrang love ko yung mga blenders kasi sobrang grabe yung suporta nila kay Steph. As in, avid na avid. Sabi nila, don't skip the ads. I'm here because of Steph. Sa lahat ng mga natanggap ko na nakita ko yung vlog mo because kay Steph. Dahil sa blender, sa Team Blended. Yung mga ganun ba, dahil Bisaya ka, tapos Bisaya din si Steph, supportaan ka namin. Yung parang ganun ba. Sus, grabing nakakatapa siya ng puso. As in, burot lang akong dughan din dili, thankful lang din talaga ako. Thankful talaga ako kay Steph and sa family niya. Dahil, na-notice din niya yung aking channel, no? Alam niyo, si Steph, hindi na din yan basta-basta. In a few months with the end of this year, siguro mag-100,000 na yan sila na subscribers. So, ipagpatuloy natin yung pagsuporta natin sa Team Blended. Deserve nila yan kasi 'di ba very unique yung family nila, yung mga anak niya very unique, si Arya at saka si Papi very supportive din. And basta lahat-lahat na inaantay ko lang na magkita kami ni Steph. As in abangan nyo na lang mga lalabs. I think parang malapit na siya, malapit na. So yun lang, I think I have to end this vlog kasi kailangan ko bang magbihes, I have to take care of my hobby, na medyo kulang na sa pagmamahal, lack of love. The day that she takes care of me is the day when I'm not here. Huh? Oh, it's a bit strange, a little bit strange. What was that for? She never takes care of me. 12 years, you're the only you, but now I have Sophia. Hey, anak. Yeah, exactly. Hey, anak. Tignan nyo yan, oh. Sus, kamukha ko dahil. Be careful. I'm so jealous. I'm so jealous. You're jealous? Nah. Sometimes I think he feels Left out. left out. But it's always like that. Even before the little one. Yeah, even before. So, yun lang mga lalabs. Don't think of me. Nagdrama na naman. Yeah, drama. Nagdrama naman, ganyan lang yun siya mga lalabs. Pero he's fine. Kambi, I give you a kiss, be? Nah. Give you a kiss, be? Magagawa, laging natutulala. Ay, wala namin labing-labing ba? Dada. Love him. Ay, Sophia! Help! Anak! Help! Mama! Help! Mama! Anak! Why are you Dati, before she wanted to hit Dada if I, drama ba? I will try that one next time. Uy, your legs. Okay, bye-bye na, Nak. Bye-bye. Say hi. Say hi. Yeah. Say Arya. Yeah. Say Arya. Kuya Stephen. And Kuya Nathan. Yeah. Bye mga lalabs. Kung hindi pa po kayo, sus, yung anak ko grabe. Yeah. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, Bye-bye. please click the subscribe button. And don't forget to click like. Click like. And share na din ninyo mga lalabs. Thank you! Bye! Adios! Hi mga lalabs! Kumusta kayo? And as usual, gagawa na naman tayo ng shoutout dun sa mga gustong magpapa-shoutout. Start na natin. So, ginawa ko na talaga lahat, mga lalabs, lahat ng comments nyo sa mga vlogs ko. Tapos, yung ngayon na na-upload, is bukas ko na siya i-shoutout. As in, very, very fresh na talaga. Para hindi naman sobrang tagal, no? Yung mga birthday, minsan nakalimutan ko na siguro ma-upset na kayo dyan minsan. Ngayon, binabasa ko lahat. So, i-shoutout ko lang talaga kung sino ang nagpapa-shoutout. So, eto na lahat. Updated na to. So, bonggang shoutout to LV Santos, kay Leia Gracia of Cebu City, kay Miss Lani Aguaviva from Bislug, Surigao, kay Ma'am Teresita Ilaw of Davao City, kay Sis Ana P, kay Ma'am Nati Estepa, kay Sis Mary Jean Kalumpang, kay Ma'am Karen Dilatori from Quezon City and Davao del Norte, kay Sis Jenny Gatna, PH kasi sa from Macau, and also to Sis Terry Habits of Bohol,
Shout out also to Mama Violi and Mira of Egypt. Araw-araw talaga yung nanonood. As in, ang dami dyan ng mga aking mga suki na nanonood. Si Ma'am Alma Mendoza, si Ma'am Nolet Mahusay. Dito yung mga pangalan nyo. So, wait lang, mga lalabs, na-excite ako. Ito. At saka si Ma'am Nolet Mahusay, pinapa-shout out niya yung birthday ng anak niya na si Angelo Mahusay on October 1. So, advance happy birthday. At saka may isa din nagpapa-shout out na birthday din niya si Nikki. Birthday on October 2. So, lahat ng may birthday ng October celebrants, advance happy birthday sa inyo. And also, shout out to Maita Del Rosario of Bacoor, Cavite. Si Ma'am Wilma Bitonio of Malaysia. Shout out to Ching Kompok from Metro Manila. Si Sis Christina Javier. Shuni Astilio of Leyte. Love in Scotland. Alicia Brana from Mindanao. And tsaka sa dalawa niyang anak na si Alyssa and Althea. Hi! Sana nanonood kayo ngayon. We also have Lina Lievares of Valenzuela. Si Ma'am Marie Chris of Hawaii, si Wooden Heart from Tagum, si Withian from Wassenaar, Netherlands, si Ma'am Mina Mama. Shout out to Arsenio Alba. Shout out to Evangeline Dilara of Bulacan, Philippines. Si Ma'am Adela Destajo. And shout out to Nilda Estanyol. So, yun mga lalabs, wala na akong utang sa inyo. Na shout out ko na lahat. Besides dun sa previous natin na vlog, yung Monday. So, yun siya. Monday pa. Ay, mali na naman. Basta, shout out ko na lahat. So, kung gusto nyo yung i-shout out, mag-ano po kayo, hashtag #itsyen, tapos shout out, and then kung lugar kung nasaan kayo. So, mga lalabs, thank you so much for watching again. I hope na-enjoy nyo yung vlogs natin. Tapos yung mga questions nyo, minsan, ini-insert ko na lang siya sa videos. Pag may maisip ako na sagutin, so ini-insert ko siya sa videos. So, para alam niyo na doon yung way ko minsan na sagutin yung mga questions ninyo. So, thank you so much for watching our vlog. Sana na-enjoy kayo. Don't forget to subscribe. Subscribe po tayo mga lalabs. Dumadami na tayo and I'm so happy talaga sa mga team blenders dyan. Blenders, thank you sa mga lalabs ko, sa mga suki ko, sa mga YouTubers na mga friends ko. Thank you sa mga inday, sa family ko. Thank you sa inyo. And have a nice day. Stay safe. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지